Hello mga Carlos, welcome back to my channel again. Ako nga pala si Ismael Official. At ngayon tuturuan ko naman kayo kung paano mag-alis ng mga nabasag na salamin. Katulad nito, nabasag yung salamin. So may na hulog doon sa pinakaloob ng dial. And then yung kanyang minute hand ay lumaylay din. So ia-align natin yan. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano siya ginagawa. So first, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung ating spring bar. O, pagtanggal na, lagay lang natin sa lagayan natin. So gagamit tayo ng movement holder o yung opener natin. Yan. Tapos gagamitan natin ng mahiwagang bola. Tapos pag-open na siya, alisin lang natin. So ayan. So ang hahanapin lang natin guys ay yung may arrow. So ito yung arrow. So doon sa ilalim niyan may butas, may dot. So iyon yung tutusukin natin. So itutusok natin doon sa may butas na may araw. So saka natin bubunutin yung crown. So ayan, tanggal na. So, pagkatapos guys, tatanggalin natin yung plastic washer sa kanyang makina. So hawakan natin yung ibabaw ng makina. Saka natin naalisin yung plastic washer. No? So pagalis na guys, gagamit tayo ng pitwood. So ibabagsak lang natin. So ayan, naalis na siya. So pagkatapos, kukunin lang natin tong parte ng glass na nabasag. So ito yung parte ng glass na nabasag na sumabit doon sa kanyang hour hand at minute hand na siyang nag-cause ng disalignment sa mga kamay. So ito yung nabasag, lagay lang natin dito. So wala pang pera yung customer natin guys, pero pag mga gantong klase na nabasag na, kailangan na itong palitan kasi papasukin na ito ng moist at ng tubig. So wala pa siyang pera, kaya ang ginawa niya lang, pinatanggal niya lang yung basag na salamin saka ipapaalay niya lang yung kamay. So sa pag-aalay naman guys ay ganito lang, ibabalik natin yung kanyang stem. So syempre mamamatay yan pag hinugot natin at ia-align natin siya. Ganyang position dapat. So gagamit tayo ng hand remover guys. Yan. So ito yung hand remover. So ito yung hand remover. Lalagyan natin ng plastic yung dial para hindi magasgasan. Yan. So sa paglalagay nun guys, buhan muna natin siya. So sa paglalagay ng kamay, kailangan pumatak ng 24 hours yung ating setting. So ito yung tinatawag natin na sub-dial hands. So sa 24 hours indicator. So kailangan lang nating ikutin siya. Yan. Pabagsakin natin yung date, kailangan magpalit siya. So i-check natin kung magpapalit siya doon sa 24. So ayan, nagpalit siya sa 24. So saka natin ibabalik yung kamay. So yan. Yung hour hand muna yung uunahin natin. So center sa 12 o'clock position. So dapat naka-align yung pinaka hour hand. So hindi dapat mataas, hindi rin mababa. Ayan. So isusunod natin yung pinaka minute hand niya. So ito medyo may dumi na kasi nga nagasgasan na gawa nung glass na nabasag sa loob. Saka natin siya ibabalik. Tapos center, kita natin ang
Ito dapat hindi siya nagdedikit. So, align siya na may space. So, dapat yan. May space siya. So, medyo malabo guys ang ating video dahil cellphone lang ating gamit. So, ayan. Naka-align na ng sakto yung kanyang hour hand at minute hand. Saka natin ilalagay yung seconds. So, 12 o'clock position din yung paglalagay niya. So, dapat align siya na hindi mataas at hindi rin mababa. So, katulad nito, medyo mataas yung second. So, sasabit to sa glass niya. So, ibababa natin. So, ganito yung pagbababa niyan. So, ihiwalay muna natin yung mga minute hand at hour hand. So, tutuunan lang natin yung pinakaunahan. So, check natin kung naka-align. So, ayan. Sakto na yung align ng kanyang seconds. Pagkatapos guys, tatanggalin na natin yung stem. Ibabalik na natin sa casing. So, gagamit ulit tayo ng maliit na pin. So, yung arrow nung push button. Medyo maingat tayo dito guys. Baka mabira natin yung crown. Maputol yung stem. So, dandahan lang. Ayan, pagkatapos, pwede na natin siya ibalik sa kanyang casing. So, naka 3 o'clock position yung casing. So, dito yung crown. So, ayun yung crown. 3 o'clock position ang crown. So, 3 o'clock. So, pag nakapasok na, ibabaligtad lang natin siya. Ibabalik na natin yung kanyang washer. So, pagkatapos, ibabalik na natin yung crown. Saan natin ibabalik yung back case. So, lagyan natin ng silicone. Tapos, saan natin siya ibabalik. Gamitan natin ng mahiwagang bola. Natin ihigpitan. Balik natin yung spring bar. So, basic na basic mga karelos. So, kahit kayo, kayang-kaya nyo nang gawin yan sa bahay nyo pag napanood nyo to. Ayan, set lang natin yung oras sa 11. Ayan. So, ang date? 16. So, yun lang guys. Ganun lang kadali mag-ayos ng ating mga relos. So, maraming salamat sa inyong panunood.